Asan na yun guys? Asan na? Guys! Bigas! Wala at rin manunod ko. Umalit lang, Ray. Umalit lang. Opo. Bili akong bigas guys. Nawala tuloy yung viewers ko. Mamaya babalik ka lang yun. At fine. Ayan guys, bili ako ng bigas guys. Kasi wala na akong bigas eh. Dito ako may bili ng bigas guys. Ha? Mamaya sandali. Balik ko. Among you every time to ease my worry mind. Me, I need ayun, reconnect na. Okay. Okay, 1,000 viewers. Thank you for coming. Yes. I don't wanna live forever. Sky's the limit. I'm my angel. Charger. Saan charger ko dito? Ito to. I don't wanna live forever in it. Shook. Kaya guys, mag-ano lang ako. You are in my angel. Patay. Hindi yata nasaksak to. Ayan, 6,000 viewers. Thanks for coming to my live. Hindi na masaksak nga. Pulik. Umago pa rin makuha dahil. Ayan. Yung pangalan ko pag-ano. Tawag dito. Get charges. Kalat ng mga barili ko. Ay, nakahirap po. Wala na yung 6,000 viewers ko. Ayun, 10 viewers. Thank you. So, paano yung tumalala, guys? Nalulubat na ako eh. I don't wanna live with you forever. I'm my angel. Okay, 10,000 viewers. Thank you for coming to my live. You are in my angel. Shout out sa mga pompa sa akin na guys. Thanks for coming to my live. I don't wanna leave.
Okay. Good side. Okay. Wait lang sa gusto pumasok guys. Si Ash E. Mendez. Papazam. Shout out guys. Yung mga pumasok kanina. Kay Ash at Papazam. Ayan. Let's do the twist. I guess. Ayan. Thanks for 1,000 viewers. Forever young, I wanna live. Forever young, we really wanna live forever. Forever young. Ilang viewers subscribe na. Shout out sa mga pang subscribe ko. Thanks for 6,000 viewers. Forever young, I wanna live. Forever young, we really wanna live forever. Forever young, I live without you. Okay, 6,000 viewers. Thanks for coming. I wanna forever young. I wanna live forever young. We wanna live forever. Forever young. Naiimutan sa sapatos ko pag meron. Dahil can't remember when I used to do, who I trusted to, anyone but you. I swear, that you were anything I do. Diba? Can't imagine anything. Through the years it seemed to me. The years, okay. 5,000 viewers, thanks for coming. How do I live without you? I want to know. Guys, bilang yung stop ko sa apo ko guys, so kay Alti at saka kay Stella. Papadala ko lang ito guys sa Davao. So, ay kasi Uso. Hindi ko alam guys yung sino to eh. Hindi ko alam kung sino yan guys. Kaya ito. Bigalo ko sa dalawang apo guys, nasa Davao. Ayan, shout out kay Altea, tsaka kay Stella, kay Hazel at kay Elsa Vlog. Tsaka sa bunso kong anak na si Hedrick. Ingat kayo palagi dyan guys. Family Camacho. Shout out po. Kay Nanay. Shout out, Nay. Ayan. How do I live without you? I want to know. You ever go? Dami kong labahan guys. Grabe. Kaya isa pantalon. Dami labahan guys. Mga palang pinangalang ko na ko. Yan o ba? Jacket. Labahan din guys. Jordan. Ayan. Tatlo. Sweatshirt na bench. Labahan guys. Sando. Pantalon. Ayan. Sweatshirt again. Move it. Brown na sweatshirt guys. Ayan. Puro labahan guys. Sando. Parang din na. Ayan. Sweatshirt guys. Ayan guys. Okay nito.
Pag akong lalaro guys, ayan, mga salbo ko yan. Ito. Diversity. Short. Salbo pa rin guys. Ayan. Isa ang anak ko, si Harold James. Parang kalit guys. Short. Ayan. Ang labahan. Ayan. Ba? Hindi galing ng opisina guys. Mag-gogol siya. Bago. Hindi sa ni boss. How do I live without you? I want to know. Ayun. Kami labahan talaga. Tambak. No. Ayun. Guys. You ever go? How do I ever survive? How do I live without you? I want to know. How do I breathe? Ito ako also. Ngayon guys, labahan guys. Dahil labahan guys. Karambol. Karambol. You're everything that I looking for. Couldn't ask for more. So if only care to lay it on the ground. Oh, I'm gonna need a little time. Never fall in love again. You're the one who chooses to avoid all me.
Shit. Ibigan kong kulay magkasama tayong dalawa. I don't know how do I breathe.
Yung guys, bibili ako ng sapatos. Aalim sa uso. Ay guys, ano? O tayo, magpintay sa paps guys. Maglaho ng sinta, daig mo pang sa mata. Bili tayo sa paps guys. Bakit ba? Bibili tayo sa sapatos, guys. No. Ito guys. Ito yung magkano nga to? Ay, sorry. Ha? Para mas maganda yung isa rito. Bahala ka. Okay naman to. Adidas. Ano yun? Ano? Nike? Under Armour. Ha? Under Armour. Ano yun? Ito? Under Armour. Parang ano? Parang ka-level ng ano? Ng Nike, ano? Stephen Curry. Ah, Stephen Curry. Magkano sakat mo niyan, boss? Ito? Hmm. Yun na sa 1-2. 1-2. Stephen Curry dyan, ako. Ay, patingin mo na. Patingin mo na kung kasya sa akin. Kaya, boss. Mahirap ipasok to eh. Hmm. Kabila. Kasi tatay na yung bila. Sama, tao na lang po sa stress na kami. Ito man. Stephen Curry. Ah. Baba. Ano ganun tawag sila dito kung mga kwan ba? Mga ano. Mahirap pasok yan? Mahirap pasok. Okay lang basta pag malugsat pa. Okay basta pag malug lang saan sa'yo talog. Ito, semi-original o original ka lahat? Original. Hindi ko rin alam. Hindi, original boss. Makakasas eh. Sige, ito lang. Ito lang ako. Graduhin mo, hindi ko pa. Sukat mo. Oo, maluwag boss. Baka, tayo mo para ano, lakat mo. Pakiramdaman mo, yan. Ayos? Ano isang size yung track ko? Ha? Kabiyak yan ata, yung isa. Kabiyak yan, yung isa. Oo. Wala, pang 50, 150 yan. Ganda to, isa rito. Stephen Curry ko eh. Kaya alam mo, ganda na kasi ano, yung ano niya. Design talaga yan. Ayan talaga yan. Pwede mo tanggalin yun yung gusto mo. Oh, pwede rin. Ayan. Oh, okay. Kala ko yung pinatanggal. Design mo. Hindi ako yung sa Adidas. Ha? Hindi ako yung sa Adidas. Mga Kerry Jordan ako. Oo nga, Kerry Jordan ako. Mga sapatos ko.
Nasa pasos nga ako na ano boss eh, na ang ilalim ni Jordan. Lahat ng ano siya, pinanalo niyang ganun. Naka-okay lahat. Oo. Wala kang masyado makikita sa Pilipinas noon. Ang problema, tinapon ng kapatid ko yung gago eh. Oo, kasi problema ng swilas lang. Nadidikit ko lang yun eh. Tinapon ng puto. Sabi ko, bibihira may sapatos dyan dito. Ayun. Normal lang yung yung mga walang bukit sa ilalim. Ayan o. 7,000 viewers. Ano yan? Guys, Stephen Curry. Ang laro. Lupit o. Nilay ko guys. 7,000 guys. Mahal. Buti nakakataod ako ng 6,500. Putangin na. Mahahabol ko yung anak ko sa sapatos. Original to. Kumakaras kasi. Isang ganun mo lang oh. Alam na kagad. Hindi nga alam, mahirap nga pasok. Mahirap lang talaga Oo. Anis. Pagkari. Alam ko magkano sa SM mga ganito boss? Bago-bago. 8,000. 8,000 pinaka mahal. Nababa. Wala po nakita 10,000 dun. Bibili talaga sa ako sa pasok ganito. Ayun o. Bago yung bonus ko, at least may pinuntahan. Ayan. Okay, boss. Plastic. Plastic. Ngayon, boss. Ay. Sarap. Makakalansing talaga. Kita po lang ako ng boss, ha? Balikan kita. Diyan lang ako. Ganda. Stephen Curry. $5,000 sa lubong. Sa lubong. Panlaro? Ha? Ito? Hindi yung pantalong mo. Oo. Ay, oo. Yung sapatos. Yan o. Ilag mo kaya, ayusin mo. Hapakan. Panlaro? Binili mo dito? Oo. Ano sapatos? Ano lang? 4-5. Ha? 4-5. 1.5 yan? 4-5. Ha? 4-5. 4.5 yan? 9,000 to sa ano, sa SM. 1.5 yan doon? Magaan lang. ng proyekto ng pagkakot para pinatuan sa lahat ng busura. Inuwi ko po yung mga taga-malugayay po maraming Curry. pagkakot at tagusan at magtulong naman Curry. Curry.
fire. Fuel and fire. Yes. It should ever close your eyes, dry your tears, and sincere. That you have 1,000. Okay, 1,000 viewers, thank you. Dami oh, dami. Sili, bilang sapatos guys oh. Pakita sa inyo guys. Ganda. Ayan guys oh. Stick and carry. 5,000 guys. Stick and carry shoes. Ang laro mas ito guys. Ganun yan. Dito ko tapon sa gato pa. Kala ko. Teka, hindi mo na itapon? So okay, yeah. In your eyes is a fear and sincere. You'll be safe here when nobody is scream. You'll be safe. From the shriek when the light is clear, when this world is sincere. You'll be safe here. You'll be safe here. Your heart, my head. When the light dry your tears, when there's nothing insincere, you'll be safe here. When nobody of 1,000 there. Kahit ko mayroon akong problema,
Huwag mong sabihin na naman in love ako sa isang kolehiyala. Maintindihan natin idaan sa magandang usapan. Sakit ng ulo, bilbil sa tiyan. Anong sarap ibigyan ng pag-asa. Yung pala ang pero pa tanggapin seryoso sa kakanya gagaguhin. Hoy, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba lang hiya? Nagmukha akong tanga, asan nga lang ako? Leche pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Whoa, whoa, whoa. Naniwala yun pala Matawag dito. Matugtugan. Kuya kita pero siya ibiro tingnan ko sa kanya saan man sabi ko Pago tayo okay lang kailangan lang ayos pa ang gabi sa kakanya gagaguhin. Hoy, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba ang ina kong tanga inaasal niya lang ako. Wow, wow, Diyos ko, di ba tangina mukha kong danga ako lecheng pag-ibig to. Wow, wow, Diyos ko, ano ba naman ito? Wow, oh, oh, whoa, oh, oh. Oh, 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 oh. Ano to? Mayroon ako
problema. Check out, check out. Mag-isipin, kailangan. Alam ko, mayroon akong problema. TikTok! Ay, ano mo yun, Pasko ba yan? Oo. Hindi, tulog yan. Hindi sa bata. Ano kung tingnan dito? Yan yung luwa yan. Ha? Yan yung luwa kaya, yan yung luwa. Hindi ko alam eh. Kakaano mo lang? Kakaano mo lang? YouTube lang? Hindi. Hindi ko alam kung ilan. Basta, kanina pa ako. Pagkakam. Galaw na lang, di ba?
Yes. Alright. Tulog na naman guys. Alright. Noong bata ka pa, ayaw na. Bubat na naman guys. Sa pakapit na rin. Hala, ang galing naman. Mag-alala, tatanggap mo ba sila? Ay na ano pa ang sabihin mo? Tapo kanila ba? Shit. Kaya pero ano lang pero ano po 1, 2, 3, 4 wala na guys 4K na lang to patay ka diha bali guys sa kabilang sa batas yun Stephen Curry ay ilan niya guys oh
Oh, panis. Stephen Curry. Katas ang aking 13-month pay guys. Tsaka mga laruan. Bag, belt, cups, bigas. Kompleto na guys. Papadala ko sa aking pamilya sa Davao. Kay Elsa Camacho Oquindo. Ayan. Tsaka siyempre Pasko ang anak ko doon. Ang dalawang apo ko. Ayan guys. Huwag kang mag-alala, matatanggap mo rin sila kahit na ano pang gusto mo. Ingat pa ka ng tao, tuloy mo lang ito. Ang mahalaga, sasabihin ng iba, sila ang may respeto. Huwag kang mag-alala, matatanggap mo rin sila kahit na ano pa ang gusto mo. Sisiro. Tahu dia aso.
pwes. Baba ka sa rin doon. Hindi ka nga pwede. Ganyan ka lang. Ba, sa akin lang, walang problema. Baka na, pag na may nangyari dyan, yun lang ano. Ang pasisina magulang yun. Kaya problema, ano sa kanya? Pero walang problema yan. Hindi na upo sa kanil. Yung pinagsalata. Wala ka doon. Ako ba ititis lang? Wala ka doon. May nasa peche ko.
ba talaga ako bumababa eh. Wait, ka lang. Actually, wala po. Sabi mo, pag malapit na. Ha? Red. Oh. Sabi mo, sabi ko, kagkakain ko. Yan. Alin? Bukas out yan.
Huwag kang mag-alala, matatanggap ko rin sila. Kahit na ano ang gusto mo, taong sila ang may problema. Wait. Ha? Ika, 19 pa lang. Hindi na pa ito ah.
nangyari ito? Kung bata ka pa. Marimba. Ano yan? Tayo ko diha dong. Apa dyan? Hanggang tatanggap mo rin sila kahit na ano pa ang gusto mo. Sila ang may problema. Nangyari. Kung bata ka pa. Ang gaangness. Ang papel lang guys Stephen Curry. Stephen Curry din. Stephen Curry. Ang mahalaga sasabihin ng iba. Uno pintura oh. Oo nga pumasok. Ikaw kang babae tayo nito Tayo kaniya. Uy. Guys. Atas na aking entertainment pay. Entertainment pay. 9,000. Kung bata ka pa. Huwag kang mag-alala. Tatanggap rin sila kahit na ano pa ang gusto mo. Ay, tuloy lang. Sila ang may problema. Kung bata ka pa. Pag-init man dong. Grabiha. Ibraha. Parang nag-alala. Taranggap mo rin sila. Wala, ubos yung gamit ko. You know everything that I did before. Couldn't ask for more, so we put it there, so that you lay on the ground. Oh Lord, I'm gonna need a little time, so if I ever fall in love again, it's time when the broken heart remains. Oh, it's gonna be you. I will fall in love again.
scared. You're scared of my... Tay. Hello. Hello, pre. Isa. Ito. Naka-duty, pre. Okay. Oo. T-shirt na mo. Kasama mo lang. Sila ang may problema. Karinila. Oh. Asan kayo? Wala kayo basketball? Hindi ako pwede. Nakagulot ko kayo. Sabado, pupunta ko dyan. Laro tayong basketball. Kahit na ano pa ang gusto mo. Ginagawa nyo. Ito nga, ginagawa kayo. Yun. Sabado na lang. Yun. Habo. Next Saturday pala. Bukas. Yun. Kung bata ka pa, sila ang... oh. Nakabili ang sapatos pa rin. Stephen Curry. Ano, mga nasa 8.5. Oh, nakuha ko kasi 13 month pay ko eh. May tira pa naman. 8,500, 7,000. Huwag kang mag-alala. Oo. Oo, yun yung balik. Yung lampan. Oo. Sige na. Patay mo lang. Lampan na ako ng over ko. Oo. Sarap kainin namin kapon. Ang pulso tsaka pundador. Ang dami pulutan ng putik. May lechon. May iniyaw na bangos. Ay ano, tilapia. May ano, kilaw. Oo, uwi sana ako dito. Ulam, nakalimutan ko. Sige na. Bye. Okay. Huwag kang mag-alala. Ang meron sila. Kahit na ano, mga gusto mo. Ano ba? May problema. You're everything that I've been looking for. Papa Zam. Thanks for coming, Papa Zam. At kay Ashley Mendez. Okay. 2 hours and 9. Guys, thank you for coming, guys. Look at ito. Guys. Look. Guys, nabili ko, guys. Bili ko sa apo, guys. Ito tayo sa kasi. Ayan. Padala ko sa akin, ano, ito. Huwag kang mag-alala. Patanggap. Muling sila. Ay, umuulan. Lakas. Kahit na ano, ang gusto mo. Stop. Sila ang may problema. Ganyan, kahit na guys.
Sino nasa ba? Okay guys, oh. Sis. Nakita ka sa magazine. Ay sabi, you know you're everything that I've been looking for. Kain tayo guys, sabah. Sabang saging. And yet, you know you're everything that I've been looking for. Okay guys, thanks for coming to my live guys. So off ko muna to guys. Sana may namang live. Shout out po sa mga viewers ko at mga supporters. Siyempre, binabati yung mga anak ko na sa Davao. Dito ako ngayon sa may Batangas guys. Destino. Okay guys, thank you po. Wait lang pala, may video na lang guys. Uy! Ayun, akala ko ano yun. Nangyayari. Ano kaya? Actually, pagpakalan ko mga to. Para masaya. Si Papa Sam. Ano lang guys, para manood naman ako sa inyo. Yun yung live. You're everything that I've been looking for, and yet couldn't ask for more. So fair on the ground, gone. Ang lamig si Papa Zam.
If I ever fall in love again, this time when the broken heart will lay, you know it's gotta be with you. You're the one that fooled me through. No, I don't remain. Sad. I will fall in love again. Scared. Scared. It's a long, long. And yet, it's me. Coming down. So if only you can remain on this ground, hold on, I'm gonna need a little time. Look, look. Hey, I ever fall in love again. So when the road it's gotta be with you. You're the one to hold. No, you don't know. Scared. You're scared of it. Papa Sam 020. Shout out. Shout out. Thanks for kami, Papa Sam. Kawin ka ha. Papa Sam. Papa Sam. Sabel Gorge. Sabel. Sabel. Gorge. Mas programming Sabel Gorge. Gorge. Ashley Min. Ashley. Okay. Okay guys. Ano man ako guys. I-off mo ito. Guys. Okay guys, thank you guys. Thanks for coming. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo guys. End ko na ito guys sa akin live. Stop in the name of love. Okay.